Hi! Ngayong araw pupunta kami ng LAWOD Falls. Kasama ko ang mga kaibigan ko, si May at... Tara, samahan nyo kami. Paano nga ba makakarating sa LAWOD Waterfalls? Dalawa ang paraan para makarating doon. Mula sa Purok A, pwede kang sumakay ng motor, tricycle at top down papunta sa waterfalls. O di kaya naman maglakad kasama ng mga barkada. Kung iyong mapapansin, napakaputig ng daan. Habang kami ay naglalakad, gumagala naman ang aming mga mata para makakita kami ng mga gagandang tanawin sa paligid. Habang masaya kami sa aming paglalakad, may napansin kami. Ang ganda! Perfect para sa Instagram. Oo. Diyan ka gang mga laman. Yung sa lamanan, oh. Labas mo ng ulo mo. Bago ka makarating sa waterfalls, kailangan mo sumuot sa bakod na to. Ilang hakbang na lang, abutan ko na ang waterfalls. Habang ako ay naglalakad, dinig ko na ang agos ng waterfalls. Welcome sa LAWOD Falls! Matatagpuan ang LAWOD Waterfalls dito sa Sitio LAWOD, Purok, Barangay Barotuan El Nido, Palawan. Ang LAWOD Waterfalls ay sinunod mismo sa pangalan ng sityong ito, Sitio LAWOD. Ang Sitio LAWOD ay hango sa salitang Aklanon na LAWOD-LAWOD, means umaapaw na tubig, dahil sa high tide ng Barotuan River. 15 minutes ang layo ng falls na ito kung ikaw ay maglalakad, at 5 minutes naman kung ikaw ay may sasakyan. Ngayong taon lang nadiskubre ang falls na ito. Dagli ako tumapak sa tubig, naramdaman ko na ito ay malamig at napakalinis. Umakyat ako sa pinakataas upang mas makita ko ang buong waterfalls. Napakalamig ang tubig na ito. Ang waterfalls nito ay may taas na humigit kumulang 10 feet. Lasak na lasak mo, hindi hawak na tape ng malamig na tubig. Dito sa falls na ito, tatangayin ng agos ng tubig na ito ang lahat ng iyong problema, stress at pagod sa buhay. Kaya sarap paglaruan ng tubig. Umikot ako sandali upang matingnan ko ang buong paligid ng falls na ito. Sa paligid nito ay makikita mo iba't ibang uri ng mga puno. Sa lugar natin, marami pa tayong madidiscovery. Ang LAWOD Waterfalls ay isa na sa mga tourist spot ngayon sa Barangay Barotuan. Dinarayo na ito ng mga galing pa sa ibang bayan. Dahil dyan, marapat na rin siya ay ating pangalagaan, linisan ang paligid bago umalis. Mahalin, pangalagaan at pangalagaan ang LAWOD Waterfalls. Ang buhay ng tao ay ang waterfalls. Bumabagsak na ang tuloy sa pag-aaral. So yun guys, tapos na kami maligo. Lapa.